Kasi ko sa messenger, ano ba? Ano ba ron mo? Ibig ka. Ano ba? Kaya kapag kaya kapag yan. Kaya na tayo nag-iwan natin. Sabi na pa na yung dito.
Tapos dua magkita tayo. Dua kayo ni. Dua tabi ko siya kayo na. Dua ko tayo. Ano yung pati likod? Pati likod. Dua pa tayo. Ilan kalungan nito? Ilan makalaw? Mata ano pa yan? Kalamin eh?
12. Ha? Ay, siya ba?
Uy! Yan na. Tara. Ano ito ba? Sabi ko, mention ito. Sino pinayada? Mention ito. Bakit ka? Ano sabi mo ganahin? Sabi. Ayaw, binila. Gusto mo ano po ba? Tawag mo lang. Ano ba ito? Sa number 1. Hi.
Ah,
pension ako. Anong luto ka? Ha? Anong luto ka? Lahat ng Luto lang. Binondo, luto. Brown bread. Bakit ko ako ba? Ha? Na? Ano? Hindi ka na doon nalagyan ako nila. Diyan nalagyan ako nila. Tato. May ano ba na gusto? Pinatao? Kung di mo kita na. Okay. Meron ba? Yan. Woo! Hello? Meron mo yung isinili. Kaya ba tayo? Dali na ako. Masyado ka. Gusto may kapalit mo. Wala eh. Gusto mo kasi. Para mo gusto. Bakit kasi? Bakit ka? Ano lang? Yan.
Ako lang din United mo. Liverpool mo. Ah, ito pala dito. Ayun, masarap talaga. Ito lang parang
Ito lang buha ko ang tawag na ano, para sa ito pa eh. Ano ba ba? Ano ba? No. Ay, ba?
May yelo, no? Pero,
O 50 daan, Jeff. Jeff. Naulan sa ano, si Wall, kulay brown. Ay sa ano, kasi Wall, kulay brown. Ang tanong yun, ikaw yung nito. Manggapo ka wala JP di manggapo. Manggapo ka ayan. Asan doon ako view?
Siguro, tungkol dito sa iya, yung ako. Bobo ka, bobo ka, bobo ka. Asa ng patana? Asa kayo? Nabalin nyo na. Nabalin nyo. Bukan siya, tapos ng lang, takpa, ako lang. Sean, pero bakit na sa ito? Ay! Utak ka! Yaw.
pero yan. Ay, Dios, ¿qué es eso?
Kanta? Dito ako. Kung naman pagpalagpas ba? Mas bagong dito pag may kalabang ka. Uy, nag-iwan na si paring! Kumalaw na. Kaya nag-iwan na iyo. Nag-join, nag-join. Nag-join pa ganap ka. Tiyo! Ito pa ganap ka pa. Ring! Yan pa malati. Asa tuloy na? Yan. Ito ang pagkadalaw. Ako pa kay Nepe. Ako kay Nepe. Okay. Umutang mo na guys. Sabi di magdukot sa kuya. Di ka magdukot sa kuya. Paliguplat ako ay katagal. Sabi na, tabangan ka. Tabangan pa ka pa. Baka magdukot sa ko. Iyon mo sa dati ko. Sabi kita. Okay ko. Bawas din. Nagtulos. Karian. Oh. Ganda. Ha? Ano yung dati sa tira? Ano yung makuha mo dyan, sige? Ano po, be? Ben? Rio! Ha? Dito na, kakaga na nakapat ng kakaga. Sige na.
Gamit na namin si Noelio. Oh, start. Ora gono inaram ka sa ano. Sa ano. Zero na ang pagkawal zero. Yan, machinate. Yan no. Yan nagkaroon ka na gila mo na ano. Pag-play. Ano? Pwede na rin ang aki. Oh, yan. Sa tanong ba ito? Inaram ka sa prado. Orang coach ka na. Ina. Ay. Law na yan, 29 ang bawal. Yung pinda ko. Ikaw, pag ganyan ako maluloy. Ako na ako. Ito nasaksak ko lang gata ko. Saksak ako. Saksak ko. Pagkatalo, hindi nga. Sila mo na ako. Ay, gusto ka? Utang ina mo yan, di ko nasay. Usya ka. Visual. Mahal ko na buhay. Bilis. Mabilis. Hindi pa sumakapit ko na kita. Ang mga magsiliyo. Uy! Sabi ka lang, sabi ka lang. Kung nabawas ka si Roden, wapo. Nagsasarap, yung mga sabi. Ano sa sarap eh?
right. Talagang pinagpapalit. Kaya. Ako pala ba? Iya, sana. Tangurot ko yung third. Sabi lang, ay, yun ang sabihin. Talo sa Papakalo Beach. Ha? Ano ito pa mo? Maduman ako ba? Maduman ako. Ha? May tao. Sa mga youth ba, palikod pag inanong Utang inawa ko ba dito? Leo, Ito ka sa akin kapag ko. mga youth ba, ano, Result Pinero. Wow, nag-release Joy. Pero Saan ko na, nag-release Joy. Boss, tayo lang ko na. Woo! Walker! Ay! Wow! Yung Korea ko lang nagpapalala sa inyo makabusin ko. At saka ba? Ano po siya? pinakagilid ako, wala pa. 3 million to. Ano? Ito yung bakay. Ano? Ay, Glenn. So, business daw. Mga tricky na nga. Paano ka, baby? Hello, baby! Please! Cash out mo, punta. Ano? Not Eh, boss. wala lang. Utang ina. Ay. Alam mo, raw, hindi ka tali. Alam mo, dito sa comment ba nung Alam yan. so, marshmallow ka na ganda. Hindi na pag Ayaw. Ikaw ay talaga mo. Ikaw ka, babe. Ang ituan. Yung pinakamusta, no? Alonixo. Alan Walker. Ah, yan. Si Alan Walker. Wala, gago. Nagsulo. Buon. Ino pa una mo na siya. Pagtulog na sa kanya. Hindi ka di opera, Aji. Ginibuan eh.
Ginibon, ini ni Marshmallow, so, ano, na-attack ba niya sa kando? Kaya, ano, alam mo, first. Sabi ko, Nice try. May ano na kami ba? Sulat mo Kuya, pa. sabi! Ang bawa. Sabi! Kada kawat mo, kada wait baga. Paano? Nakabang pala. Labridge, nakabang. Let's go. Ulan, kaya alam ko kung sa iya. Ulan Labridge, talaga. labridge ka, labridge ka. Alam ka, pre, inersyal doon, labridge pa. it's not Yabang mo. and if we are together, I know and I know, I know and Parang mag-game ka sa sabi. I know. Subo ka sana! Piso! Water! Recycle! Recycle! Mana malang kontak sabi na ito man. Kasi mo kayo sabi na ako. Ang ginibuta di, wala gumutas nung ino to, ang gima di, 2-0 tulo sa Iya diya. tao. Tapos yung shop ko. Iya, silver. Pero balik din. Ano kay Marshmallow? Dito din. Ano plago? Iyo. Ano tao? Ayun. Ano na lang. Hotel. Ito ka na subsidio. Para sa akin. Hindi ko wala po. Water na, Wala water. guni pang ano, pang karto. Uy! Marang sa buwan. Next water out. Mahilig na. Sumabang. Wala, baba. Kaya na, pag may nagkakaroon na, Dito, Pio, hindi ko lalala mo. Pio. Ikot. Tama na nga yun. Uy, ano na kayo mo naman? Yan ang sigit. Bakit ka tayo? Hey, lagi pa kurang ikaw na. Lagi mo.
ang yung mga. Right. So, let's go. Ito kami ng one day. Well, hindi na sa mga Ay, ba't yung mga ball? No. Wait, baka Puro rayos pa. ikaw mag-gay. Ay, friend, ay, ikaw mag-gay. May pangulat ako kung narinig ng Roja, dumaan! Uy! Utang sinagaw mo! Tingnan ko. Sira na yun. Isyo! Oh, Ay, puta ko, sino? So you're saying that's your house? No? Ilan na gabi?
Show your speed, not your own. Show your speed. Balik ka na ang balik ka na ang yung bakit to? Ano, yan ang tama. Kung kang bibol mo ng sala, pinakalit na madali. Yo! Uy! Yung buhay niya. Nagkahan sabi ko, nakatingin ako. Hindi ako nagkakaroon. Ano nagkakaroon? Ako. Uy, babe! Alright. Hello? Sorry, screen. Punta ka na lang. Ano ba sila? Hello? Hello? Uy, di ko na-play. Bueno, yo Buhay! talagang mga Ay, Ay, mama. ayos. Sabi ko nga ito. Uy! Gusto na lang ito ano. Ito ang buhay ko ito. Hindi na ako kapagpera. Kapag mag-spin mo daw. Ano ka laban? Ano ka laban? Ito. Talagang mga oh, sama ito. Ito ka na suko. Ano sa dawan? Yeah. Bakit ko? Ito lang sila. Wow, girl. Ano mo, so, kayo, para mo ang ito, like, unang nakuha mo, okay? Like.
nga, so ano ito, nagiging sniper. Bangers talaga nga yun. Para bakal. Kaya mo nga, Uy! How can I? Naglalak pa! Isa! Oo! Labi mo nga, ito na naman kulit ka rin. Ikaw ko na school mo. Terus kinalabang ada apa? Wala ka mo sa kaling ng gatas mo. Anak galit ko yung kanya. Para sa iyo pa ako. Wala yun.
Hindi sa kuya. Uli na ako para 3, 3, 3, 3, 3, 3. Hindi ka na. Nakajin ka kay ano? Pabalik na muna ako. Sino ang ginulong? Sige na no. Sige na no. Pupunta ko yun. Ano? Pupunta ko yun. Ano? Ano? Tama naman. Sige na. Ay, ano pa na tinay? Pupunta. Compose. Hindi sa nakakalit ko. Ang kulit ka doon. Balik-balik kita ano? Kulay. Ay, lupin na yung lupin. Ay, magkakaroon ako. Pahamak na yung buo sa buo. Ito na, takam. Takam. Ano yan, ano? Ano yan, bakit? Ano ba ako malukat eh? Sige, pero takam ko. So, hindi mo na makakagawa. Diba?
Video. Tom. Paul. Tom. Uwak. Uy. Uwak. Abang, wala ito. Wala na kami. Video, relax. Ano na kami tatakbo? Kung pinagmali pa tatakbo. Ano? Uy, ito na. Sakay sa takbo. Ikaw, lang sa ito. Lang sa ito sa kalabo. Red sa bread, sa kiling. Snack. Uy, wala! Hindi ako. Abang video. Oh, no! Ay, dapat mo magkunin ko! Yun na ito! Yung kabuhay nila. Yung dapat talaga itong likod mo. Ay! Hindi na lang, ano, yung sa pinag-asa. Sa baba. Sa baba mo! Sa baba mo! Wala, sis. Yung nag-60 na dumabawas. Oh, no! Ano? Na! Una, break! Na! Break, sa baba! Ayos ka na. Ako daw, open bar. Sasabi! Dahil di mo programa sa'yo. Ako lang pala! Open bar. Hindi mo na! Oo, muna kayo.
Hindi ko pala talaga ang buwan mo ko talaga mo. Oo, yo. Tinulong ko. Hindi ka. Magkakabayaan ka ba? Ito na yun. Post ito. Marupis mo itong post. Isuot itong buwan. Yan, sa may water sa baba. Limon! Yan. Let's go. Ano nyo yan? Bayaan, bayaan, bayaan. Bayaan. Uy! Hindi na. Hindi na mag-rush. Ika kailangan. Ito ng buhay. Buwan. No. Utang ina. Ano? Ito na. Let's go. Ito na ako nagsakutan na. Yung nasabi ko last, gilid mo sa box. Kami ba sa gilid? Buhay ko. Hindi lang.
Uy! Yan sana! Sakit! Puta talaga ayun. Ano to? That's A. Loach. Yung na loach. Bawas pala. Ano na yan? Kailangan mo ito. Ay, libot. Ano si mo? Ito na. Sana na, window! Eh, dito. Ay na. Nasa window. Inusip ka na ng spot eh. Ginawa na ako. O yun o. Wala ka na buwan. Ito. Wala ka buwan din. Kapamay ka no? Alis ka no? Pwede mo ako ano? Magaling ka sabi ko. Uy, Puta talaga. Hello? Trigger! Ay, bulit to. Wait. Ano na natin? Ay, shit. Tuyot na naman ang meron. Sa baba, ano? Pagkanalam siya mo, pagkanalam mo. Sabi mo. Puyot na! Balik sa kotse. Ito na na, Pe! Ito na na, Pe. Bye. Diyan lang ba? Gusto yan, gusto ka. Puta pa yun. Ano ka lang pa din sa mga, ano? Gamitan mo, no? Ano? Ako na, Pe. Ito mo, ano? Oo,
Gusto ko na kalabang. Sabi, wala boy. You know. Boy. Okay na boy. Mira, maong talaga ah. Sabi na, mami. Pinsan mo dito. Ano? Ito ba uso nito? Sabi na, Buwas. Hindi na natin sa parang mo na. hey! Ayos na sila? Ano ba mo? Nas na? Opa. Dua pa? Hindi na ano? Sabi. Yes, ma'am. Boom! Iguan mo ang tawin sa matadad mo. Buko pala kang dito doon. Bakit na rin? Baka lang rin ko bilang ito. Nice one, dip na. Dip na tulos. Nice day. Masabi ako kandel na. Kandel na. Okay. Huwag manikin yan. Okay. Natik yun. Biglo. Bungi na sa ito. Ika, ano? Abang. Abang, nabulol, wala to sa baba mo. Sa baba mo. Puta nga, yun po. Kapag kusyo. Baba ka na dito. Ito yung kaya pa, mas parang Dito ay puta kang napay ako. Dito pa yun. No. Siguro no. Yung boss pati. Boom! Magbaba ka na. Baba. Kaya pwede pa na lukso ka. Hindi mo ito tawag. Madaan. Sige no, abang ilaw. Ilaw na po dito. Wala mo. Yaw pa. Boom! Labatan! Buta! Last ball. Parang yung pamilya. Last ball po, guys. Nakalawin. Uy, ako dito sabihin! Kasi ano to pa? Kuya. Sino to pa? Parang saan? Uy. Kapag naman eh. Ha? Kapag naman eh. Hello. Sabi na, tuwa naman eh! Uy, hindi yan o. Ito ano. Bubod na talaga nga ito. Uy, ang sabi, no, tuwa. Sige, kanting, no. Tama na. Bukos na. Hey! Isin na lahat. Oh, do sabi. Regina! Kaya ka. Uy, puto niya. Suga na mag-iray. Hey! Hey, baby! Apol. Oh, kawas! Uy, ang sa ano? Window! Papa
Ako sa plate. Sa to. Open mo sa to. Akman mo eh. Sa daw. Hindi, no? Two. Ikaw, Andres. Ayan. Ako, makanto. Next time. Ako mo pa, wala ako. Pagkakas, sila ko ng opinion ako. Trabaho ko naman sa atin. Thank you.
Tao ka na? Ano oras na? Ano order mo yung maalat? Work ko maalat. Ganyan ito, Sage. Ako rin daga. Binatarong lamang ako. Ah. Enjoy. Stanley? Oo. Makabuot ang sila.
Gibay. Pinakanyang karaton na espada na kapangyarihan. Wala mo kapabakal. Patumanan. Ibalik ko nga. May pinag-ina ako ginamit ko. Ako nila ubus na. Ako, ano nga pinagpabuha? Wala, sana ito. Ay, yung pag- So, punta nga rin. Punta mo, punta. Dragon. Punta sa Maknad. Dragon. Hindi kasi Gika na parang daga. Diba? Bakit ka Sa daga? ano? Seawood, playground. Sa sa meron? May slide? Saan ako lumang? Pag-ilig no? Ako, ang no. One kick, that is it.
ka na si Isay pagsabi. Sabi ko sa'yo eh. Upawat. Oh, bakal kasi ano? Bakal ka na sa okay. Yan. Dali, nakutusan namin. Oh, mag-ano na sana ha, mag-pakam na sana. Tawad.
Tawad. Yung code. So ano ba ga yung code? Ayan din
Wow. Pero tulungan nyo kung yan ang sila nyo. Puso yun ang pagkakita. Kung saan ito. Ano yung
Hindi lang po. Wala. Ay, ba? Hindi na po yung mga
Hindi ka sabi, Ay, nakalawag ko sabi. Kumain na.
Sino, bakit ito na nakalaban na tumungod sila. Kaya naman, sila sila. Ay, Não, mas a maneira que eu Ang wapol sabi. Wapol? Wapol. Diba? Ito na sa bahan. Bol. Ito ba ito ba? Ay, dahil may mga call. Pero kami dyan. Opo. Wala. Nakapapol ko. Puta. Ano, nakakarubak sa ako na yun talaga. Tumatapin. Ayun, nagbalot lang. Ano na yun talaga? Pagkatapos ko, gusto ko alis sa iyo. Ano mo nakasabay? Ayo, Lord, giving to me. Ano ba ito na? Ang mga naging mo sila ulit sa kayo. Okay? Ito ako. Pero ako,
Wait, okay. Wait, okay. Hello. Sam, 45. Open the floor. Pag papi, normal lang natin. Man, lang. Gimay. Sino? Difícil ka. Dapat sa Ano pang may tugpo nga, di ba? Sorry, ah. Maski ito ko yung ayo. Ito ko na sila nakakarapot lang. Pero kung nalo ko yung hindi mo nga, hindi mo ko na yung phone number mo. Gana. Gana na ba? Wow. Malas nga, deliver ka ng mga chiyo. Mga kibawa, Wala pa naman sa SIM card. Saan ako gusto? Magpalitik ba naman? Wala akong gayo. Ang baka na
ano mo, ano? Ay, ano siya? Ano una, no? Ano na umalola? Balik na ako dito. Kaway-kaway ako. Ano ba lang? Yeah, I got one. Ang galing ko yung balik na. No, balik na. Wala. Sarap mo ito. Asa na na, ha? Na. Ano na? Ulit mo muna ito ikaw yung ikaw yung kulay. Yan ang tigagay ito. Ako yan o. Buto mo gawad pa ko nga. Kasi makasko. Ano? May kasama. Adide. Ipanan. Yan eh. Magawa. Magawa. Lo. Ini dari Jun. Kabuya. Wala mo magbungat ng sinapa. Oh, ayan. Lo. Bakit ka ba? Wal. Mamanya yung mamalo. Okay daw. Alam mo lang. Good. Alam mo lang ba ito? Ayan, nandiyan na. Nakandang mawin. Sabi na, makasod yung parang ano yan ito. Ano yun? Ano? Oy! Hirap pa? Natin, kaya na. Ay, nakaingat. Pinakalaga ko na. Pero game na. Nakalimit ko sa Ilaw ito ang mga Hindi niya mapapinasok na. Lang ka pa. ay nyo. Wala ka yun na. Yung sa ano ko niya? Sa pinaunin ko niya, yung ano? Pero ako. Ayun, ito nga pinipaunin ko. Ano, dilak ka ba siya? Pinaunin niya na. Yung Alam mo, wala like you.
Ano ito? Ano? Inisin. Tungan ka na. Nakabutas. Sage! Kung nailit ka, kayo mo, Faith? Ayun ako. Tama. Subukan mo si CJ. Okay. Subukan mo na siya. Nagalit ba? Ako yun lang. Yun ang Hindi ko subukan. Ayun, sulit activated. Sulit, ano? Pinag-ano? Natapaw mo. Never had me away. Level up. Oh, yeah, Maria. Nawa ko sa naman yung banayan mo. So, naka-cheat. Ito nga, madalong ka na magkalubaga. Hey! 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 Doon yung pag-uwi kaya kung lubog yan. Ay, bawal na yun. Ayun. May fruit na talaga. Retro eh. Diyan. Balik sabi. Ano? Kung magkita siya, makuha niya sa mission. Dagdagan mo siya. Ay, dahil ito. Wala ko kayo pinagsun. Balik ka na nga. Wag din natin. Asa. Wala ko kayo.
Ayos ba? Kaya yung pati yung puti lang ko sa dito. Alam mo sa mga ito, tawa Joy. Ay, pati yun ang atiyo. Visit na lang, hindi.
Ito yan. Ako, hello. Hindi damage. Uy! Abangan sa lagay sa pinili. Abangan ito. Opo, abangan. Abangan ito. Oh, diba? Right? Yeah, Android ata. Okay, abangan. Abangan. Saan ba ito? Saan ito? Ano? Basta.
Ano ba yun? Symbol. Buhayo. Hindi buhayo. Diyan. Maayos mo lang dito mali. Dito na ako. Para pa okay. So, ay, okay na, okay na. Salamat. Yun, akala, yun, sige na. Okay na yan. Yung nagkira. Sige nga lang. Oo, ta. Ikaw, ka nga.
Maria sabe? Nena.
Tapos na? Mira.
Okay. So,
lang yung video mo.
Putong ina nga eh. Alam nga eh, Denver Island. Ito,
Ako bakit?
Ay, ano yan? Hindi po yan.
Ibu niya sa dua bagandila. Bukas. Ya, ba? Okay. Okay.
Ilit silang set ko, ilit ko talaga. Ayun, ilit. Wala na yung set. Ayun, ilit ko talaga. Kaya na, ilit. Yung di ba ano? So, apa kita? Nagubo. Ano? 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 Ha? Ako, nagubo. Ay. Ika lang kasi dato. Ay, yan pa lang. Hindi na ang dagat sa mga. Wala pa ta. Wala pa ka makapiyot ka. Wala pa. Wala piyot ka. Baka pa dito. Ang bago sa aga. Pera. Renta. Kwento. Nangaling mo kung bakit. Hindi ko kung
Uy, talaga. Tago. Kailan na dun, oh?
Puro po rin, gusto naman tao. Opo, pasakat ako yan na. Kamalo ko kung dito pasakat ako yan. Malawag na. Adun ka na. Saan na ito din?
Ganda ba yan? Ganda ba?
Filipino ba kita, Jay?
Oh. Yun! Ayos kita dyan. Yung ano eh, makalim siya. Ha? Rod na yun na? Ay, pwede mo nag-ano? Ano? Pwede mo nag-grade? Gambare. Masinda siya? Ito ko paano yung... Wala pa. Wala pa. Iyan ka ba bigat daw? Kapit ko na? Bol, manawad mo dali ko. Papa, ito. Kasi pa magsaran ni sa home fishing ka. Ang ibang fishing ka. Ito na talaga home fishing ka. Ang iba babato, maalam ko pa na ako ha. Matanda ba? Di ba? Ito na. Ginagawa ko man eh. So, inat na ano. Kamitan siya po, nakakita ng mga at wala ba. Ginagawa ko dito po. Anong, training ko ba? Ginagawa ko naman. Isang nga sa kaso. Ang naputol araw sa to. Sa dami siya. Doon ka dito nakuha ang sanisi. Pero kaya ko numero ko. Uy, dong, espada daw ni Junior. Hindi ko ba nakuha? Good suayo. Ayun. Dati, mahal na rin ito. Malit ka ba? Malit ka. Alam mo, hindi ko nagagawa. Itong Kawan siya lang. Ako ba ang pagkalo? Ako lang mo, pag nagkalo ako na. Ano ba kita?
Dali. Yung short. Nalagyan ka na? Ah. Bakit mo na-confirm sa anak mo? Okay. Tikman. Late.
sabi mo? Ano sabi mo?
ya. Nakawat na din. Dalawa player. Tawan ko. Sabar. Ito. Ba, malalang bit. Ako yan na tao. Ito ko maluwa ka tao. Wala mo. Oh. Yo. Oh. Oh. Larong kamada ko. Oh. Sakto. Anong kasarong kamada ano? Ay, nalang pinulan. Uy, nasa yung space mo. Ano, lalala ka. Ah. Ah, may space na pa nga niyo. Oh. Walang paligid nga. Kapag ko rin ano, gusto. Yung, ma. Ay. Madali ko naman kasi tayo. Lalo pa ito sa eh. Para mo. Oo, doon ang masalakay ko ako. Ay, di lumig sa ro. Dek. Wala mga direkta ka lang eh. Pero, pagkaluhan ka na yung report, ito. Hindi, report. May subo lang ako.
Welcome ba kung kaya lang ako sa'yo? Welcome ba kung pwede pala ka naman? Welcome ka na bumibigay. Yuan mo ulit ito mo. Iyo. Baka gusto ano po, bag. Di man ako klase sa agaw. Subag na ko na yung pink bag. Di man ako, mas ano man ako. Mabalik ko, eh. Baka malitin ka sa aga. Dahil man mali. Baka malitin ka sa aga. Di man nga nung retro. Baka mali kang di ba? Di pa man ako mauli ng mga video. Upak likod. Gigay. Hindi ka sa aga. Dua-dua. Ikaw kanito, ano tingnan?
Yung inay ko, umutang nga yung Wow. card.
Liko. Ito, sana si Ganto. Ano ko sa sibig? Yan sa ano na kami kasi. Ay, ano. Yeah. Ano ba? Kasi sa mga Kabaya.
Ito guys, sa mga sige ka na po, pero kumain. Uy, ito ulit. Hindi na nagsabi. Ano yung request yan?
Wala! Doon! Wait, kung wala ba kung star, eh kung biro ko, sa ang morning. Ang biriyan mo, biriyan. Biriyan mo. Call mo siya doon. Biriyan mo yan. Ano ito, ano ba? Dito, sige pa na, susunod mo. Basta! Ito, buong mo dyan nga, dapat Ano pala yung taguhan? 2 minutes? 5 minutes? ang mukha. Wala mo na yun. Wala kayo, sir. Ay, hindi. Bigyan ka, Nick.
Oh! Ay, pakanta ka sila. Ano ko? Balik ka muna, isa mo. Nag-dip na ito na kilo mo. Yo, ano sila tayo para sa inyo? Hey, big shot. Iyo, nadidip nila. Madali, oh. Nilulukso mong ba? Di dasin daw. Tiro. Hello. Chiti. Hello. Wow, guys, kapag sa balik ko. Ano ka lang? Putang puso ka ba? Hindi ko lang naman gusto. Balik ka ito. Hello. Diyan, mga ko naman. Pinado. Ayo. Tawa ako.
Yun, di ba lang? Oo! Pinagtanong ko pinitira. Sabi ko, itira ko ba? Sabi ko, ito ba? Pagkala, sabi ko, itira. Ito ko na, let's go. Yeah, yeah, yeah. Hey, Ano?
Yung pangalan mo, mamaya pinagdalawa eh. Kaya may nag-say, Ano ba yun? Ano na lang. Kabawa! Bumukagalit ka, natulog ka. Tulog, sisyarat mo lang doon. Ay, pagkatapal ko na kumain ka. Sige, kapalit ko lang. Sige, kapalit ko muna. Ulo? Ulo? Hindi! Tama na! Talaga kahit mga talaga ikot yun. Ano? Ano? Ton, Hello? nagsalit ako. Diba? Si Rizal. Si ano? Si Dave. Oo, si Jim. Rizal.
Karugan sa nagiging. Ano nga, di ba? Diba? Alam mo ko, lugar. Sila? Out na sa to. Yeah. Okay. Follow ko next minute. Puto ka no. Puto Okay, walang oras mo. Kahit mo buha.
naman ano.
Ano nga, ulang-ulang.
Ano, Joy? Ay, wala, men. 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 Ano pa? Tutod na. Ay, talaga, men. Uy, ano ka kasi? Sabi ni Beth, wala. Wala ka lang, Beth. Nabalik ka na doon.
Ano yun mo, Joe? Sino yan? Ano ba rin?
Anong gawin ko sa'yo lang?
Man. Ikaw ako ang hanggat sa nangyari. Rich lang. Wow. Dapat ka ba? Nasaan ka? Okay. Pinakali ko. Yung pang pinakali ko.
Eh, kasi ako, But it's still,
Ang tuwa ko na pagkakayahan ko na kanina.
Viene enamorado de un bailarino,
Number. Oh. Ang lasa doon. Awan. Wala. Wala.
Ngayon lang, ikaw,
Siguro,
Hindi ako biglang matuluwa. Hindi biglang matuluwa. Gusto ba yung bulletin na bakit? Pero na mag-uwi. Even ba? Talong Bombay. Si Tricio.
Salamat. Ang break ako na. Misha, sunod naman si CJ, nagkayod. CJ? Nagkayod. Binakal na. Ano yung mag-problem ko
naman ang ito lang.
Oo, hindi ka mo ito rin. Yeah. Oh, hindi na tayo naman ang bahala. Sayang. Sayang mo bahala. Ah, hindi. Hindi, kung marami sila din. Hindi may bala ka ng ano. Hindi ako, wala akong wala ko. Hindi ko kinalaban ng... Hindi ko. Huwag mo, lemon yan. Meron, meron. Hindi ko rin, kaya alam yung Di po, hindi mo na ako mentally. Nandiyan ka dyan, may diyan na. Hindi ka na yun. Hindi natin. Diretso mo lang yan. Lahat? Diretso mo lang yan.
Sige, kita mo. Ayun. Sige. Ginugulungan ko. Ginugulungan ko. Sige, ginugulungan ko. Sige. Patay na nga. Meron talaga yun. Ito pa kami guys. Ayun, butok na lang oh. Butok ba ito? Hindi ko lang sa dito. Binakal mo lang. Binakal. Binakal. Sabi na, sinapawag yung ano ko. Ay, marami. Hindi, ikaw na lang pala. Fencing lang ta. Bigyan mo na yung kay Kapisa. Bigyan mo na yung coaching. Tara, Kapisa. Tara, pakilan mo. Ginagawa mo sa buhay mo. Kasi nila. Binibigyan ko kasi Chris sa kalaban. See? Ayun, nagbabakta sila dun. Oh. Hindi, babanat ako dyan. Pumunta ako dun. Ayun, wala yung coaching. Wala yung coaching.
Ay, buko. Dalawa mo. Ang ina, takbo. Diba? O, diba? Love you. Ito kasi nag-iilik. Doon. Grabe. Ikot meron din dun, oh. Ikot din, oh. Ikot, oh. Hindi na. Meron pa malayo. Hindi na kami kaibutan. Ano mo dito? Pumukot pa. Yan sa may ano? 120 Southeast. Sa mga bas na Ilaw, hindi na kaya. Ang dayuan na. Ang dayuan din. Grabe tayo. May kumang talaga dito mo. Kumang na dito. tingnan. General. Ganun ka po, naawa ka. Ganun ka ako yan. Wala ka kayo. Sorry, Mark.
Para sa Kailangan ko habang lumayo yung kalaban. Nandito sa may ano.
So, ako mo na. Yan. Hindi, pasok ka nga dito. Hindi na. Hindi na lang. Pasok ka nga. Hindi naman yung ano. Gomez. Gomez. Gomez nagsigisa. Alam ko din ano ito. Yung
Bakit hindi kami nagkakapulan?
Ay, gago. Hindi, tara dito. Pasok ko dito. Ali, wala lang po ako sa dito. Ito, sa'yo na lang ha. Ito, sa'yo na lang. May ano ka dyan? Kahit friend ka? Friend ka? Hindi, wag na. Oras dito. May panig dito. Yung gusto mo dito. Ito, sabay sa akin no. May 5 orange dyan. Ano nasa takas ko rin dyan ito, right? Kasi mo, right? Small kulit ka. Weh? Ano ba ito din? Ay, pero sa video nga. Kino ni Panday, sino nakaalim niya pero doon sa mga ito. Alam mo sa mga vlog, hindi ka nga. Tingka daw sa mga ano, tingka daw sa mga. Hindi ko na ba. Siguro sa tong buhay na taga-buto, mga. Ito ito, isa, sige ya, boy. Meron na ba ito? Sige ya, ganyan part. Sige ya, sige ya. Ah, si ano, si kung dito din si Yara, si Lydia, sa Vincent Vicente naman. So, ano ba, ako, ano, Garwal Cat, ito, Lydia, yun ang iguan. Mahilig mo nga yun. Kaya kang malagyan. So, iba ba nito ni Lydia? Atong boy, na yun nila, i-abang ito.
Sige, ang pati mo. Wala akong bahay.